granddaughter. Ngayon po itutuloy namin. Ito na po yung ginagawa namin air dry clay. Mamasa-masahin lang po namin. Ganun mo. Ganun. Galing naman po ng apo ko. Siya po si Yoona. Yoona, what is your name? Yoona. Yes. How old are you? I'm 3. Dito. 3 years old na po siya. Galing naman. Yes. We are playing. Tama. Playing. Sabi mo dito. Play-Doh. Play-Doh. A Play-Doh. Ang gawa. So slimy. Ay, babay muna po sa apo ko. Yan. Flying fish.
Bye.